Ngayong gabi, pag-usab, mga angkol o ganti. Mga inasab ko ninyo katahuran sa mga gising pa. Gabudlat man ang mga mata, karong mga orasa. Kumusta ba ang inyong lagay? Sana mabuti lagi, ha? Balik po tayo, mga kabisyo, mga angkol o mga anti, sa pinag-uusapan natin ang kahalagahan ng pagiging mapagpasalamat na klaseng tao. Ikaw yun, di ba? Maging sa iyong pinagtatrabahuan, sa inyong komunidad, o kahit saan ka man mapapadpad pag may nagawang maganda para sa iyo, maliit man o malaki. Thank you. Dapat andun yung sense of being grateful always. Ika nga Kung ato pang husayon sa Binisaya nga mapahumba mayan o buwad o ginamos man ang inyong sula karon. Anda magtaga na pa kitang magpasalamat sa kahitasan. Kay aduna pa kitay maom-om. Alam mo mga kabisyo, mga angkol ug mga auntie, sometimes no, we need to accept and need to inculcate in our own minds etong tinatawag natin na virtue of gratification. Ang pagpamalandong nini nga mga tudling mahimong magsilbi nga usa ka pahinumdom sa kahinungdanon sa pag-ugmad sa pagmapasalamaton o pag-apresyar sa bili sa kalipayan sa atong kinabuhi. Dapat isa-isip po natin, ha, mga angkol ug mga ante, na ang pasasalamat ay nagbibigay kahulugan sa ating mga nakaraan. Nagdudulot ng kapayapaan para sa ngayon. At syempre, lumilikha yan ng isang pangitain para sa bukas. Ang gamot sa kalipay mao ang pagpasalamat. Dili kalipay ang makapahimo kanato nga mapasalamaton, ang pagpasalamat makapalipay kanato. Siyempre, ito'y ginagawang sapat ang mayroon tayo kapag ikaw ay nagpapasalamat. Ibig sabihin yan, kapag tayo po ay nagpapasalamat, ang dating doon ay kontento po tayo sa mga nangyayari. Diba? Ang atong pakigbisog matapos kung ang pagpasalamat nagsugod. Again, no? To recap sa ating mga pinag-usapan dito, ha, mga angkol. Alam na natin yan, mga angkol o mga ante, mga show. We learn the value of gratification. Minsan, mas okay pa yung mga taong wala kasi sila pa yung nakaka-appreciate ng kung anong meron sila. At yung mga taong sobra-sobra, sila pa yung nagreklamo ng mga bagay na kung wala sila. Ay, nako talaga. I hope na maraming natutunan. Siguro na sumasang-ayon kayo. Diba? Yan, once again, good evening. Kasama niyo pa rin si Totoy Bato. At eto na yung panahon para piliin na natin ang ating masuwerteng nanalo ng 500 pesos mula sa Zambales City. Congratulations to Maricel Sarde ng Zambales City. No? Meron kang 500 pesos. Antayin mo na lang ang tawag o kaya PM ni Kiko Tanggero. At syempre, tayo na po yung magpapaalam. No? Dito ako somewhere sa may domestic road. Hoy, dili ta mamayi, ha? Bad nang mamayi, mga kagwang na. Dito sa may bandang domestic road siguro, tapat ng domestic, domestic airport ba yun? Tayo po'y makikibaka. At abangan nyo lang po ng mga pangyayari sa aking fan page, no, sa Totoy Bato Official. Maraming salamat sa inyong pagtangkilik dito sa ating programa. Mula alas 9 po ng gabi hanggang alas 12 ng 12 midnight. Ako pa rin ng inyong nag-iisang servant, no, tuwing gabi. At laging nagpapasalamat dahil nga eto buong taxi na
taxi fleet yan. Naminaw na nato, no? Ibalitan na diya ninyo, mga angkol ug mga antin na pag 9 na ng gabi hanggang alas 12, tutoy na. Kumusta ang pagtutoy? Okay, pas alright. Alright, hanggang sa muli. Bukas po, 9 ng gabi hanggang alas 12. Kinigyan pa ng inyo ang alagad sa kahanginan, Totoy Bato. And I'll leave you with this song from George Benson. Nothing's gonna change my love for you. Right here on 90.7 Love Radio. Magandang gabi sa inyo lahat. Goodbye. Love Radio Metro Zone.